Jesus is Coming Again program. Jesus is Coming Again program. Jesus ay darating at di magluluwat siya'y darating. Kaibigan, umandakang siya ay salubungin. Jesus is Coming Again program. Inyong makakasama at mapapakinggan ang kilalanang tagapagsalita sa ating Jesus is Coming Again program. Evangelist Cesar Diaz-Dizo Jr. Jesus is Coming Again program. Jesus is Coming Again program. Jesus ay darating at di magluluwat siya'y darating. Kaibigan, umandakang siya ay salubungin. Jesus is Coming Again program. Inyong makakasama at mapapakinggan ang kilalanang tagapagsalita sa ating Jesus is Coming Again program. Evangelist Cesar Diaz-Dizo Jr. Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa lahat ng ating mga kapatid at mga kaibigan na patuloy pong sumusubaybay sa ating pong Jesus is Coming Again Ministry. Kayo pong lahat mga kapatid sa buong lalawigan ng Palawan, sa buong Luzon, Visayas at Mindanao, welcome sa ating pong programa, mahal ko mga kapatid at mga kaibigan. Ang bawat isa po sa inyo ay aking pong pinapasalamatan sa patuloy nyo pong pagiging masugid na sumusubaybay sa ating pong programa. Dito po aking nakikita, batiin ko muna sa mandali, ang ating pong mga early birds na kapapasok lang mga kapatid. Ano? Tinani Ryzen Buka Galinsoga. Then, Sinaida Tizorio, Edgar Ninel Bacos. Okay? Nina Murillo Lalas. Michael Morchante. Yan ano. Then, si Ray De La Cruz. Oy, dito po ito sa atin sa California, mga kapatid. So, Brother Ray, God bless you. Edgar Ninel Bacos. R.C. Soretselab. Sangumay. Then, si R.K. Humawas. O, yung atin po palang mga kapatiran dyan sa Mindoro. Yan po sa, ano ba yan, yung tinatawag nilang Paradise Island. Welcome kayo dyan mga kapatid, dyan sa mga Humawas, friends, brothers, and sisters po natin dyan. Mahal ko mga kapatid, isa pong kagalakan na muli ay makapaglilingkod po sa inyo. At sa paraang katulad nito, mahal ko mga kapatid at mga kaibigan, tayo po ay muling makapaglilingkod sa Panginoon para po sa bawat isa sa inyo sapagkat napaganda po ang ating pong topic po ngayon. Ano? Atin din pong wini-welcome ang buong United States of America, ang atin pong mga kapatiran ng mga Pilipino, especially dyan po sa dako ng Tennessee, sa Chicago, sa New York, sa Bautista family, kay Brother Nets Benitez and family, sa Bitita family, dyan po sa Washington State, at gayon din po naman sa pamilya ni Pastor General. Dito po mga kapatid, sa California, sa pamilya po ni Pastora Soriano, at gayon din po naman sa Lunis family, sa atin pong First Elder dyan sa Bertolano family. God bless sa inyong lahat, mahal mga kapatid, sila Sister Nini Dichoso at si Brother Rick Dichoso and family, si Mamsi at Papsi. Sa lahat pong mga kapatiran natin na nakikinig po, mahal ko mga kapatid at mga kaibigan, sa iba't ibang bansa tulad po ng Saudi Arabia, sa Hong Kong, sa Thailand, sa England, sa Italy, Portugal, Switzerland, sa Pakistan, Russia, Alabama, at sa lahat ng ating mga kapatiran na patuloy po na sumusubaybay kahit pa po mahal kong mga kapatid sa YouTube natin at sa atin pong Facebook account. Si Brother Neftali Makinton, ako brother, miss na kita, hindi mo na ako nami-message Salamat, nakita kita dito. Nako. Talaga namang salamat, Brother Neftali and family. God bless po sa inyong lahat dyan. Ang Diyos magpala sa inyo pong lahat.
Mahal ko mga kapatid, meron po tayong mga dapat sagutin ngayon. At gusto ko lang pong ipauna po sa inyo na ang ating pong pag-aaral na ito mga kapatid ay hindi po sapagkat gusto nating makipag-away. At alam ko naman na hindi makikinig yan at hindi tatanggapin ni Mr. Talibong ang atin pong pagtutuwid sa kanyang mga maling aral. Lalo tigit yung pagtatampered ng mga ginagawa niya. Ang atin pong gagawin ngayon mga kapatid, walang iba, kundi magbigay po tayo ng kasagutan, ano bang stand natin na ang Seventh-day Adventist Church sa ganitong mga isyo, lalo tigit kanya pong sinabi, mahal ko mga kapatid, na ang mga Seventh-day Adventist daw, sabi ni Ellen White, mga impyerno ng lahat. Si Ellen White, Seventh-day Adventist, mister niya Seventh-day Adventist, mga anak niya Seventh-day Adventist, sinulatan niya mismo sarili niya at buong Seventh-day Adventist na tayong lahat mga impyerno. Use your common sense kung tama ba yan. Kasi kung hindi mo gagamitin ang common sense mo, ay di wala ang sense of the common. Atin din po mga kapatid pupuntahan ang mga ilan pang mga bagay na atin pong bibigyang pansin. Ito po yung sinabi ni Mr. Talibong. Ngunit bago po yan, sa muli mga kapatid, tayo po manalangin muli. Ano po? Ama, kami po yung mag-aaral ng inyong mga dakilang salita. Hiniling po namin na buhat sa panimula hanggang matapos. Inyo nawa kaming pagpalain at ang inyo pong mga salita, Panginoon, ay magkaroon ng lugar sa puso ng bawat isa, nino man na makikinig ng inyong mga dakilang salita. Ito po'y aming pinasasalamatang lubos sa pangalan ng aming Panginoong si Jesus. Amen. Okay mga kapatid, ito po yung sinabi ni Mr. Talibong isa sa kanyang mga video at maya-maya palalabas ko po sa inyo mga kapatid para inyo din pong mapanood. Mr. Wendell Talibong said, his day church daw ay papuntang impyerno. Sabi din daw ni Ellen G. White, siya ay kasama sa bulang propeta. Itong nilagay kong note dito, normal ba ito? Bakit ko sinabing normal ba ito? Si Ellen G. White na isang Seventh-day Adventist, bibigyan niya ng message ang sarili niya at ang mga membrong kasamahan nito na tayong lahat mga impyerno. Tapos sabihin din ni Ellen White, ako bulang propeta din. Kung normal ba naman ang utak at kung nakaintindi ng maayos itong si Mr. Talibong, hindi ganito ang kanyang pagkaunawa. Sabi niya, sa libro niyo mismo nagsasabi, you will go to hell. Ayan. At hindi pupuntahan yan mga kapatid kung naintindihan ba ni Mr. Talibong ito, palibasa hindi nga ito Seventh-day Adventist, mali lang din ang hinahanap. So hindi niya naintindihan ng Seventh-day Adventist o writing ni Ellen White na i-apply niya dapat ang hermeneutics tungkol sa bagay ito kung ano ba ang tinutukoy ng bagay pong ito. Kasi intindi niya, pati si Ellen White may impyerno at si Ellen White mismo nagsabi sa kanyang sarili, ako bulang propeta. Mabasa mismo sa libro ninyo. Naku mga kapatid, ito yung mga taong hindi ginagamit ng common sense. Okay? Hindi ginagamit ng common sense. Alright. Dito muna po tayo mga kapatid, sandali lamang. No? Sa pasyong mahal nila. Pasyong mahal ni Jesucristong Panginoon natin, na sukat, ipag-alab ng puso. Ito po, ito, sukat ni pag-alab ng puso na nino man na sino man mababasa nito, pasyong Genesis. Alam nyo pati napakaganda po itong pagkasabi dito sa pasyong Genesis na ito. Okay sandali ha. Ito po. Ito, pakinggan nyo po ito. Basahin din po ninyo. Sa harap ng naunang kasulatan tungkol sa babasahing may pamagat na pasyong mahal ng ating Panginoon Jesucristo na isinalin sa aming kamay upang suriin sapagkat ito'y tunay na mahalaga at walang ibang babasahing makatotohanan. So Mr. Talibong, ito palang pasyon nito, makatotohanan talaga ito. Para sa mga Kristiyano, natagpuan namin ito'y walang bahid ng pagkakamali. Kita mo yan walang pagkakamali sa panig ng pananampalataya. So itong pasyong mahal, mahal kong mga kapatid at mga kaibigan, ayon na rin po sa pagkasabi, una, katotohanan. Ikalawa, walang bahid ng pagkakamali. Tingnan natin mga kapatid, ang page 5 ng pasyong mahal na walang bahid ng pagkakamali. Tingnan nyo po ito. Dito po sa iring ito, nasa pasyon niya na, at sa Genesis na libro na lalaman ay ganito, nang lalangin itong mundo nitong Diyos na totoo, kaarawan ng Domingo. So nag-umpisa ang Diyos maglalang Domingo. Ayon sa pasyong walang pagkakamali, totoo at tunay at sinisiyasat. Tinutot sinisiyasat ng Santa Iglesiang Dilag ang sa Genesis na sulat, ani ay pawang tapat at Diyos ang nagpahayag. 6 na araw ay bago na nangyari itong mundo, 10 ang gawin ng tao, nagtaan sa kapito itong Diyos na totoo, ito'y pasunod sa atin ng Diyos na mawain
at kaya ipinagbilin na talimain at sundin ang Sabado'y ipangilin. Nakita niyo po ba yan, mga kaibigan ko? Kung ano pong sinasabi, ang Sabado ay ipangilin. Yan ang malinaw na sinasabi sa atin. Yan o. Ito'y pasunod sa atin ng Diyos na mawain at kaya pinagbilin na talimain at sundin ang Sabado'y ipangilin. Kabaliktaran ito sa 10 utos ng mga Katoliko. Bakit? Sa 10 utos na rin nakalagay, mangilin ka tuwing linggo, habang sa pasyon na sinabing walang pagkakamali o bahid ng pagkakamali, Sabado ang dapat ipangilin. Pero sa 10 Commandments ng Katolikong batong nandiyan sa harap ng simbahan nila, mangilin ka tuwing linggo, habang ang sinasabi ng pasyon na nagsasabing walang bahid ng pagkakamali. Ito sabi walang bahid ng pagkakamali, pawang katotohanan. Mabasa mo kaibigan na ang Sabado'y pangilin, pero ang 10 Commandments nila, linggo. Yan ang paulit-ulit na sinasabi ko kay Talibong. Basahan mo ako ng 10 Commandments nyong yan na nagsasabi, ang linggo ay ipangilin, tuwing linggo ipangilin, at ako'y magsusori. Diba? Ang pinagmamalaki ni Talibong, si Dison, magsusori na. Magsusori ako for sure, bakit hindi? Ipakita nyo muna yung versikulo ng Biblia. Huwag ka lang mang-tampered ha, Talibong. Huwag ka lang mag-publish ng sarili-sarili mo. Tinampered mo na yung Iglesia Katolika Romana Apostolika, pagkatapos itatampered mo pa pati ito. So, ito lang po ng akin. Walang problema sa pagsusori. Sabi ko naman, kung di nyo mabasa, dapat kayo magsori. Dito sa ating pasyon, mababasa na ang Sabado ipangilin. Tama yun. Lucas 23:54 hanggang 56, ang araw po ng Sabat ay ipinangilin ng mga tapat na mga Kristiyano. Yan ang ating mababasa sa kasulatan, mga kapatid. Sabado talaga. Kung titingnan mo naman ngayon, ipinaglalaban pa ni Talibong na ang araw doon ng pagsamba at Sabat daw ay araw ng linggo. Wala sa Biblia, doon lang sa mga referensya niya. Now, tuloy natin, palakihin natin. Ito, at ito ay pasunod sa atin ng Diyos na mawain at kaya pinagbilin na talimain at sundin ang Sabado'y ipangilin. Pansinin niyo po ang salitang ipinagbilin, talimahin, sundin, Sabado'y ipangilin. Di ba naman malinaw yan? Kung hindi yan matanggap ni Mr. Talibong, sa madalit sabi, mismo ang inyong pasyon, kinakaaway nyo. Ito, ang sabi ng video ni Talibong, ito po, kinuha ko ito sa video niya, kasi pinalabas niya to kinopya niya. Sabi ni Mr. Talibong, Talibong said, si Dison lagi na lang nagsasabing gamitin mo ang iyong common sense. Ang problema lang, ang mga kapatid, ang common sense na yan ay hindi common sa bawat isa. Yang common sense ay hindi common sa bawat isa. Ito ang ibig sabihin ni Talibong. Ay hindi daw maintindihan ng lahat kasi nga hindi lahat may common sense. Ito naman akin. Aywan ko lang kung naintindihan din kaya ni Talibong kung si Talibong mismo kung mayroon mang common sense. Alam niyo kung ano meaning ng common sense? Ito po ang common sense, kaibigan. A sense common or sense, judgment, wisdom, ability to reach intelligent conclusion. Sense implies a reliable ability to judge and decide with soundness. Tama talaga. Prudence and intelligence. A choice showing good sense, common sense, suggests an average degree of such ability without sophisticated or special knowledge. Ano ibig sabihin? Suggests an average degree. Hindi kailangan maging matalino. Average lang. Average lang. Ibig sabihin, tamang dunong lang o pagkaalam, sa bagay nito maintindihan mo na kung ang common sense na tinatawag na yan. Halimbawa, alam mo naman talagang papatayin ka ng tao, ba't pupuntahan mo pa ang bahay niya? Common sense lang, huwag kang pumunta. Ito, alam mo naman talagang ikaw ay nanakawan, ba't hindi mo nalang itago yung mga ari-arian mo? Common sense lang din yon. Halimbawa, di naman mabasa ang Romano Katolikong Iglesyang Apostolika. Hindi common sense, Mr. Talibong, na mag-tampered ka na lang para lang mabasa. Kasi ang mga tao, marunong mag-research din yan. Ang daming mga doktor, ang daming mga professors na pwedeng ma-search yan. Isipin mo, ang ibang mga confraternity Bible ay walang mabasang
Catholic Church na yan, na Roman Catholic Church na yan, pero sa Bible mo meron. Anyway, mamaya meron tayong mababasang message ng Roman Catholic chief apologist nila. Sa apologist nila, na walang iba kundi si Mr. Alvin Gitamondok, may message siya kay Mr. Talibong. Sa ang punto dito, Mr. Talibong, ha, may common sense ka rin kaya o wala? Ito ba'y naintindihan mo? Hindi. Kasi natanong ko ito sa iyo, kasi sabi mismo ni Ellen White na mga Seventh Adventist mapunta sa impyerno. Common sense na lang, si Ellen White ay Seventh Adventist. Mister niya, mga anak niya, mga Seventh Adventist, mga apo niya, pati siya ipunta sa impyerno. Ay nako naman. Walang common sense ang tao nagbabasa. Hindi niya naintindihan tinutukoy ni Ellen White. At mamaya ipapaunawa natin yan. Ito yung ginawa ni Talibong. Sa sobrang common sense din siguro o walang common sense, naglagay siya na merong Holy Catholic Apostolic Roman Church. Wala yan sa Bible na sinasabi ko sa inyo mga kapatid na kung inyo pong pupuntahan yung ginawa ni Talibong na ito, wala ito, mahal kong mga kapatid at mga kaibigan. Sa original language, ang New Testament sinulat sa salitang Greek. Itong sinabi ko sa inyo, parsing po ito ng right grammar. Mr. Talibong ha, right grammar po ito. Grammar parsing codes. Kung di mo naintindihan ito, ay pasensyahan na lang tayo kaya hindi ka nakakaintindi. Ito ang sinabi. Ito ay mga Greek words yan. Kapag kasulat, mga Greek characters yan. Ngayon, tinanslate yan word for word. Again ha, ulitin ko ito sa mga hindi nakakalam. Ating tingnan ng maigi. Ito po ay I to. Ibig sabihin, first person pronouns, nominative. Then, conjunction. Then, toy, to you, o second person pronouns, dative. Ito naman, kung inyong babasahin, mahal ko mapatid, ito ang pagkaparsing. I too, pag sinabi pong parsing, hinimay-himay, isa-isa. I too, to you, I say that you are Peter, and unto this, to the rock, or to rock, I will build of me the assembly and gates of Hades, not they will exert control over after her, or of her. So dito ating makikita, mahal ko mga kapatid at mga kaibigan, wala kang mabasa diyang Holy Catholic. Wala ka ring mabasa diyang apostolic. Wala ka ring mabasa diyan, lalo na kung ilagay mo pang pagiging Romano. At idugtong mo pa yung apat na yan. Holy, Catholic, Apostolic, Roman Church. Ito yung original. Ngayon ang tanong, saan mo kinuha yan, Mr. Talibong, yung mga baging yan? Ang tawag niyan, common sense. Kaya huwag kang magtampid-tampered kasi pwede yang ma-locate ang original ng mga tao. At wala ka dito. At di mo mabasa yan. Ito pa. Sinabi mo na si Jesus Christ ang nagtayo ng inyong iglesia. Dangan nga lamang, di mo mabasa. Ikalawa, tinawag na apostolic kasi ang mga apostol ang nagpalaganap sa buong mundo. Yan ang sinabi ni Mr. Talibong na makita daw mga kapatid sa Biblia niya, Roman Catholic Church. Ito ang problemang malaki. Bakit? Sabi niya, ang nagtayo ng Roman Catholic Church ay si Christ. Pero sumobra si Talibong. Bakit sumobra mga kapatid? Sa kanya ring video, lumabas na ang Roman Catholic pala, sa Leviticus pa lang, sa panahon pa lang nila ni Moses, kalalabas pa lang sa Egypt, may Holy Catholic Roman Church na pala. Sumobra ka naman, Mr. Talibong. Ito, binasa niya ito, Confraternity Bible niya. Isipin niyo mga kapatid, sa panahon ni Moses, meron ng Romano Katoliko or Catholic Apostolic Church. Hinantay ko ang video ni Talibong. Saan mabasa na merong Catholic Apostolic sa Leviticus? Bakit? Pag sinabing Apostolic, galing ito sa mga apostol. Si Matthew, si Marcos, Lucas, Juan, Santiago, si Philemon, si Apostol Pablo, at si Titus. Sino-sino man, yun ay mga apostol. Isipin niyo sila ni Pablo, sila Matthew, Marcos, Lucas, Juan, buhay na sa panahon ng Leviticus. Hindi ka ba naman nahilo niyan, Mr. Talibong? Kung sa Cebuano pa, wala ka ba kuyapi na imong istorya? Isipin mo, sumubra na yung iyong pagtatamper. Isipin mo, sa lumang tipan, meron ng Holy Catholic Apostolic, dinugtungan mo pa naman ng salitang Roman. Dito banda, sabi, binasa niya kasi, Holy Catholic Apostolic Roman Church. Kita mo, pati pagbabasa, tampered mo pa. Kaya kung yung titinan, sumubra si Mr. Talibong. Bakit? Holy Catholic Apostolic Roman Church.
Sa Leviticus pa lang. Ibig sabihin pala, si Pedro buhay na sa panahon ni Moses. Kasi sabi niya, Pedro, sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. Nandyan na pala si Jesus Christ sa Leviticus pa lamang. Mga kapatid ko at mga kaibigan, hindi ba ito malaking panluluko ang ginagawang katulad ng ganito? Nako, kung ikaw talibong, gusto mo ang pamilya mong lukuhin mo, pamilya mo na lang, huwag mo na idama yung iba pa. Panahon ng Leviticus, meron ng Holy Catholic Apostolic, may mga apostolis na raw sa panahon ng Leviticus. Ang masaklap nito, dinamay pa hanggang sa panahon ni Daniel. Kaya nga sabi ko sa Mr. Talibong assignment mo, basahan mo ako kahit isang bersikulo man lang na sa panahon ng Leviticus kila ni Moses may apostolis nang nabuhay. Kasi inyong simbahan, doon ninyo kinuha sa salitang apostolic. Ibig sabihin, galing din sa mga turo ng apostol. May apostol na bang buhay sa panahon ng Leviticus 17? O yan. Ito pa Nakakalungkot itong taong ito. Bakit? Kahit pa sa panahon niya ni Daniel, meron na rang Holy Catholic, kaya nilagyan na naman niya sa Biblia niya, Catholic Church. At dinugtungan pa, Holy Catholic Apostolic Roman Church. Ito ang nakakatakot, mahal ko mga kapatid, kasi ang mga taong ito, wala nang takot na ang Biblia itatamperd-tampered. Anyway, ang Iglesia Katolika, pinalitan nga ang araw ng Sabado tungo sa araw ng Linggo, pagtatampered pa kaya. Itong si Talibong sa tutulong, apo lang ito sa mga nagtatampered pa nung araw. Kung inyong pansinin mga kapatid, sa Confraternity version ng Biblia niyang St. Joseph, ang sabi mismo mga kapatid, pakinggan niyo po itong maigi, wala po itong Holy Catholic Apostolic Roman Church. Gawa-gawa lang ni Talibong yan. Sino ngayon ang pwedeng mag-prove niyan? Ang mag-prove niyan mga kapatid, una, Biblia. Kasi kung basahin mo sa Confraternity Bible, wala itong nilagay ni Talibong. At kung inyong basahin dito sa original Greek talaga, mga kapatid at mga kaibigan, wala ka ring mabasa dyan na Holy Catholic Apostolic Roman Church. Lalo tigit, si Mr. Talibong sinulatan ni Alvin Gitamundok. Alam nyo ba kung sino tong si Alvin Gitamundok, mga kapatid? Si Alvin Gitamundok, ito po ay chief. Siya po yung ulo sa lahat ng mga Romano-Katolikong Catholic Faith Defender. Alam niyo anong sabi ni Mr. Alvin Gitamundok dito sa ginawa ni Talibong? Pakinggan niyo po. This is not an official Bible version of Roman Catholic Church as Mr. Wendell Talibong claims ng Team Maria. Kita ninyo, mismo sa Alvin Gitamundok na isang Catholic Faith Defender, chief, pinakaulo nila, pang buong Pilipinas pa. Sakop lang itong si Talibong Nandaya This is not an official Bible version of Roman Catholic as Mr. Wendell Talibong claims ng Team Maria. Catholic, please take note. Pinapaunahan na, pinawarningan na ni Gitamundok ang mga Catholic. Please take note. He promotes, sinitong antecedents, si Wendell Talibong. He promotes this obsolete translation para makabinta siya ng mga kopya nito na pinagawa lang, sinitong lang, ni Talibong. Pinagawa lang niya sa printing press sa Osami City. Kita niyo yun mga kapatid. Kita niyo yan? Tinranslate ito sa wikang English Kasi madali lang na tumatranslate. Sa English pa itong sabi, this is not the official Bible versions of the Roman Catholic as Mr. Wendell Talibong claims of Team Maria. Catholics, please take note. This is promotes obsolete translation so that he can sell copies of this that he just made in printing press in Osami City. He just made, gawa na lang ito ni Talibong. Saan? Sa Osami City. Bakit sa Osami City hindi sa Cagayan de Oro, hindi sa Pagadian, hindi sa Iligan? Kasi taga Osamis itong si Talibong. Yan ang katotohanan dyan mga kapatid. Kung hindi ba naman mabuksan pa ang kaisipan ng mga tao, aywan ko na lang po sa inyo. Now, gusto ko po mga kapatid, mga kaibigan, kayo pong mga taong nakikinig ngayon, pwede po bang mag-comment kayo kung malinaw po ba ito sa inyo? I'm so sorry po, di nyo ako makita muna sa ngayon kasi nga, ang isa ko pong laptop mga kapatid ay nasira Nasira yung isang laptop ko. So, ang ginagawa ko na lang, dito ko na lang itinututok itong aking laptop, ay yung aking cellphone, ay itinututok ko na lamang dito sa laptop para makita nyo mismo itong mga bagay ito mga kapatid, para kayo mismo ang makapagusga. Alam mo anong sabi ni Mr. Gitamundok dito kay Wendell Talibong? Pakinggan nyo po. Sumulat sa uli ang pamimiki ng Biblia, chief apologist yan, ang pamimiki ng Biblia ay katampalasanan sa salita ng Diyos na si Kristo. Sino ka man, kahit CFD pa, Catholic Faith Defender,
ka pa. Kung di ka magsisisi, itatapon kaluluwa mo sa impyerno, manluloko ka. Kita mo yan? Mr. Talibong, tinawag ka mismong manluloko. Ang version na ginamit ni Talibong, Holy Bible St. Joseph Textbook Edition, Confraternity Version. Si Talibong lang din ang may hawak. Ngayon, mapatunayan na talaga, galing mismo sa kalagitnaan nila, ang mapa ng mga apologist ng mga Katoliko Romano, Chief Apologist ng Roman Catholic Church, si Gita Mundok, mahal ko mga kaibigan, ang nagdeklara at siya na rin ang nagbulgar na pamimiki lang itong ginawa ni Talibong. Naintindihan po ba ninyo? Ayan o, si Gita Mundok o. Yan si Gita Mundok. Mayroon pa akong video ni Gita Mundok na pinagalitan itong mga ito. Kasama na itong mga kapatid, si Melchor Manalili. Sabi pa ni Gita Mundok, ang sinasabi ko sa inyo totoo, hindi ako nagsisinungaling kahit magpaputol pa ako ng ari ngayon, i-video ko pa. Yang mga pamimiki ninyo at mali-mali, ang dapat nating ituro, sabi niya. Yung turo ng Iglesia Katolika, hindi yung turo ng iba. Para kayong infallible, para hindi na kayo masabihan, hindi na kayo pwedeng makoreksyon. Hindi kayo ba magsusuri na kahit mali kayo, tama pa rin? Mali yan, sabi niya, hindi yan naturo ng Biblia, hindi yan turo ng Iglesia Katolika. Ito kasi si Talibong, gusto niya lahat ng bagay mabasa sa Biblia. Tulad ng Roman Catholic Church, gusto na niyang mabasa lahat sa Biblia. Ay nako Talibong, kawawa talaga ang mga taong maniwala sa inyo. Kung gusto mong maimpyerno ka sa sarili mo, wag na idamay iba. Lalo na yung mga pinsan, mga pamangkin ko. Ito, diniscuss sa video ni Talibong. Ang meaning ng 3 korona ng Pope. 3 si Pedro, wala man lang kahit 1 korona. Pero ang Pope nila, 3 talaga. Supreme Pontiff. Universal Ecclesiastical, yun ang meaning 2. Temporal power. Sa sinasabi nila, liban sa itinatago nila. Ito yung kanilang frontahe, liban sa itinatago nila. Bakit? Galing mismo sa mga babasahing Katoliko, galing sa Catholic Encyclopedia, na ang Pope may mabasa kang crown, Vicarius Filii, na ang kahulugan nitong Vicarius Filii ay kalili ng Diyos o kapalit ng Diyos dito sa lupa. Kapatid, ang kalili o kapalit ng Diyos dito sa lupa, hindi Pope. Holy Spirit, nung si Kristo umakyat sa langit, si Kristo ay nag-iwan ng Santong Espiritu dito sa lupa, hindi Santo Papa. Yan ang malinaw dyan. Now, itong si Talibong, ang Santo Papa daw, mayroon ng korona nung araw pa. Saan daw mabasa? Lumang tipan. Ibig sabihin, may Pope na sa panahon ni Ezekiel. Ito ang sabi niya, Ezekiel 16:12. And I put a ring upon thy nose, and earrings in thine ears, and a beautiful crown upon thy head. So, yung crown daw yan, sabi niya, tiara. Ito, makuha daw dito sa Holman Christian Standard Bible. Tingnan niyo po. I put a ring in your nose, earrings on your ears, and beautiful tiara on your crown, on your head. So, ibig sabihin niya, ito daw tiara ng Pope, existed na raw ito panahon pa ni Ezekiel. Ikaw, Talibong, nga sumobra na yung common sense pagka walang common sense. Kung mayroon ng tiara sa ulo ng Pope sa panahon ni Ezekiel, eh di hindi pala kayo ang itinayo ni Kristo doon sa Matthew 16 na inaangkin ninyong tinampered mo pa. Sumobra naman ikaw. Pagkasobra na talaga. Bakit? Isipin mo, ang Pope pala may tiara na si Ezekiel. Si Ezekiel pa naman, may tinutukoy pa naman dito kung sino yung nag-ano ng tiarang yan. Actually, other term kasi ng crown, tiara. Hindi ibig sabihin tiara lang, yun lang tama. Okay, tulad ng bangko, upuan, salampuit, salampuitan. Isa lang ang ibig sabihin, tiara or crown, isa lang po yun. Kaya lang ang di maganda, ito raw tiarang ito yung tiara ng Pope na noon pa man ibinigay ng Diyos sa panahon pa ni Ezekiel. Oy, Talibong, kung ikay nalasuna at nahilo na yung kaisipan mo, suluhin mo na lang yan. Huwag mo nang idamay pa ang iba. Ito pa kapatid, Sinabi ko na sa inyo, sa lumang tipan pa lang daw, meron ng Holy Catholic. Isipin nyo, Holy Catholic Apostolic, dinugtungan niya pa dito banda ng Roman Church.
Ang Romano nga na bansa at imperyo, hindi pa existed sa panahon ni Moses. Romano Katolikong Church pa kaya? Tingnan mo sa kasaysayan kung meron ng Roman Empire dito sa panahon ng Leviticus. Tingnan mo daw dito kung may Poncio Pilato na sa panahon ng Leviticus. Tingnan mo daw dito kung meron ng Roman Catholic Church sa panahon ng Leviticus. Intindihin nyo yan mga kapatid ko at mga kaibigan. Dinadaya lang ka ng taong ito. Ito pa naman ang laging magsabi na nawindang-windang na si Dison. O, si Dison nawawala na. Anong nawindang, nawala? Kung totoo sana itong sinasabi mo, windang talaga ako. Pero kung hindi naman totoo, anong ikaw wiwindang ko sa'yo na mismo ang inyong chief na apologist na si Gitamundok, sinabihan ka na ikaw ay nang tatampered ka, itapon ka sa impyerno. Tuloy pa natin ha. Itong crown na ito, sa Holman daw, Christian Standard Bible, mabasa tiara. At ang tiara daw ito, mahal ko mga kapatid at mga kaibigan, ito yung tiarang nasa ulo ng Pope. Di modo, ang kanyang pinalalabas, may Pope na sa lumang tipan. Nako naman. Common sense ha? Yan ang common sense number 1, huwag mang tampered. Number 2, common sense Mr. Talibong. Common sense number 2, read the whole verses and listen to the whole story. Common sense number 3 ito, Mr. Talibong. Si Mr. Talibong, mga kapatid, kung inyo pong makita, may nabilog po dito na isa pong mabangis na hayop. Dinidiscuss ko kasi dito ang tungkol sa Daniel chapter 7. Ang kinuha ni Talibong, wala pang isang minuto, pinutol na niya. Ano ang punto? Itong si Talibong, kung inyo pong titingnan, mahal kong mga kapatid ko at mga kaibigan, sabi ni Talibong, kita mo sinabi ni Dison, sabi ni Dison na ang beast o ang hayop daw ay hindi kumakatawan sa tao. Pagkatapos, basahin naman ni Dison ang Revelation chapter 16. Sinabi doon na ito ng hayop ay tao. O alin ba ang tama? Hayop ang tao, tao ang hayop? O kumakatawan ba ito sa tao, ang tao kumakatawan ba sa hayop? Si Dison, ano ba talaga? Ikaw Talibong, di ka talaga makaintindi. Una, ang hinahanap mo lang mali. Tapos, ang inyo namang nahanap, akala mo mali, di mali. Hindi ka kasi nakikinig. Kaya common sense, Mr. Talibong? Common sense, number 2, read the whole verses and listen to the whole story. Ano ang punto dito? Pakinggan mo ito. Sa Biblia, ito yung diniscuss ko Sa Biblia, ang beast ay kumakatawan sa kingdom, hindi literally sa tao. Gustuhin mo ba naman, Mr. Talibong, na mga beast na ito ay kumakatawan mismo at ito yung Santo Papa ninyo? Kung gusto mong gawing literal na tao? Sabi niya, nakakalito si Dison. Sabi niya, ang beast, hindi raw ito tao. Pero pagdating sa Revelation, doon sa 666, tao raw ito. Makinig ka, Mr. Talibong, turuan kita. Hindi ka kasi nakakaintindi ng prophecy. Pakinggan mo. Daniel 7:23, nakita ni Daniel sa kanyang pangitain, may unang lumabas leon na may pakpak. Ikalawa, ang lumabas ay uso, na merong tangay-tangay sa kanyang bibig na 3 tadyang. Ano pat nakita din na meron pong isang leopardo may 6 na ulo habang meron pong pakwak o bagwis na o pakpak na kung saan aapat din naman. Ang ika-4 na hayop ay nakita niya kagilagilalas. Now, ang sabi ko sa aking video na itong hayop na ito ay hindi ito literal na kumakatawan sa tao. Ang sabi ko kumakatawan ito sa karian. Bakit ko nasabing ganon? Kasi sabi ng Bible Tingnan nyo. Daniel 7:23, ganito ang sabi niya, ang ika-4 na hayop ay magiging ika-4 na karian sa ibabaw ng lupa na magiging kaiba sa lahat ng karian at sasakmalin ang buong lupa at yuyurakan at pagluluray-lurayin. E dito malinaw na agad mga kaibigan na ito nga palang hayop hindi talaga kumakatawan sa tao based, Talibong, based nakabase sa talatang ito. I hope clear sa inyo yan. Now, isa pa. Bakit daw pagdating sa Revelation 13 verse 18, sinabi na ni Dison tao? Sinabi kong tao kasi sabi ng Biblia tao. O pakinggan mo. Dito, 13 verse 18, dito may karunungan, ang may ang pagkaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop sapagkat siyang bilang ng isang tao. Mabuti sana kung ito'y bilang ng isang kambing, ito'y bilang ng isang baka, ito'y bilang ng sapsap. Hindi ganun Kaya sinabi kong tao, ayon sa verse, pero ang lahat ng ito ay mayroong symbolikal. Para maintindihan mo. It's a system.
It's not literal one person lang. Kasi ang person na mamatay, pero yung trono, yung kanyang sitro, yung kanyang kapangyarihan na nanatili yan, sapagkat ang tao na mamatay, pero yung kanyang power na tinutukoy ng Biblia ay nananatili yan. It's a system, it's a power. It's not only by one person alone and drive by one person alone. And you need really to understand that. If you cannot understand, then sorry for you. Doon sa aklat ng Daniel, inyong mababasa na ito pong hayop ay kumakatawan sa kingdoms. Dito, Daniel ito ito namang isa, talibong revelation yan. Okay? Ang hayop na tinutukoy sa revelation na kumakatawan ng tao, yun ang kanyang sinasabi. Hindi ko sabi. Sabi ni talibong, ano ba talaga ang gustong palabasin ni Dison? Ito ba talaga ay tao o hayop? Hayop o tao? Kasi sabi niya sa Daniel na ito daw hayop ay hindi raw tao. Pero pagdating dito sa revelation, tao na. Ano bang tama? Ang tama dyan, Mr. Talibong, use your common sense. Pakinggan mo ang aking buong kwento. Bakit? Sa video kasing yun, almost 2 hours yun. Habang ikaw nag-play ka lang, wala pang 30 seconds, pinutol mo na. Paano mo maintindihan, lalo pa kung kitid yung pangunawa? Kaya ang dapat mong gawin, walang iba, iyong basahin, iyong pakinggan ng maayos. Tulad halimbawa ni Stephen Bohr, mamaya-maya, sabi pa niya, si Stephen Bohr na isang evangelist o pastor ng Seventh-day Adventist, ay, si Dison, ang sabi niya doon, ang term niya doon ay, binuking si Dison. Kasi sabi ni Stephen Bohr, hindi daw totoo na ang Papa may tsara at merong vicarious filide. Kay Dison meron, pero ang kanilang evangelist meron, binuking. Hindi ka naman nakaintindi. Bagay, English yun. Hindi mo naintindihan siguro yung sinasabi niyang English. Alam mo ang sabi ni Gita Mundok, ito lang aking mga kasamang mga Catholic Independent, palibas ay mga high school lang, hindi man lang nga nakatapos ng college, kaya kulang sa utak, kulang sa karunungan. Hindi katulad ko, UP graduate ako, at ako malaki ang grado ko, almost 0.1 ako, o 1. Ang aking Spanish ay talagang Spanish 1, 2, 3, and 4. Sinabi yan nandun eh. Mag-arte ka pa, Mr. Talibong, at ipi-play ko yung video ni Mr. Gita Mundok kung paano kayo binanatan. Ang totoo niyan, mga kapatid at mga kaibigan, I don't have any appetite na itong si Talibong ay aking sagutin. Kasi sinabi ko na, hindi kasi naniniwala itong taong ito eh. Ba't ko naman pipilitin itong ayaw maniwala? Bagay, ang dapat pilitin yung ayaw. Pero ang totoo lang, walang kwento talaga na sundan natin ito sa Talibong. Kaya lang, for the sake doon sa mga taong nalilito na nagtatanong, ano bang ibig sabihin nito, Pastor, Evangelist Dison, ganito, ganon. Sinasagot po natin. Hindi para kay Talibong kasi ayaw naman talagang makinig yan. Ang tama nga, minamali eh. Ang mali, ginagawang tama. Ang Biblia ang tama, tinatampered. Ang tampered, tatamperin pa. Anong klaseng tao ito? Hindi ito tama, mahal ko mga kapatid at mga kaibigan. Kaya na kailangan po maintindihan ng maraming tao sa buong lalawigan ng Palawan, sa buong Luzon, Visayas, Mindanao at buong mundo na may mga Pilipinong nakikinig. Hindi ko naman po maalis sa damdamin ng iba pong mga Katolikong membro na galit talaga kayo sa akin. Bakit? Alam nyo, pagka inyong sugat, pagka nadadagil at nasusundot yan, masakit nga naman talaga. Pero ang katotohanan ganito, ang tanggapin mong katotohanan, ang katotohanan magpapalaya sa iyo. Anong pinakapunto? Para ka mapalaya sa kasalanan, mapalaya sa maling doktrina, suriin mo ang Biblia. Sabi ko nga sa inyo huwag niyo akong pakinggan, huwag kayong maniwala sa akin. Pero yung sinasabi ko, suriin ninyo. Kung totoo ba o hindi yung mga taong kumakampi lang kay Talibong, mga kapatid, sa mga Adventista din, kumakampi kay Evangelist Dison, okay din po yan, pinasasalamatan ko kayo. Pero mas maganda na rin kayo po mismo ay magsuri din naman, hindi lang sapagkat sinabi ko. At alam ko ang Seventh-day Adventist will verse pagdating dito mga kapatid sa mga prophecy, pagdating dito sa 666, sa mga beast ng Revelations, Daniel chapter 7, Revelations 13, kahit pa sa Daniel chapter 2, at saka sa 8 and 9 about sanctuary, malinaw po yan mga kapatid at itinuturo yan ng Seventh-day Adventist Church. Again, Mr. Talibong ulitin ko sa iyo. Sabi mo kasi, ano ba talagang tamang sinasabi ni Dison? Ang hayop ba talaga ay tao? Ang tao ba talaga ay hayop? Kasi sabi ni Dison sa Daniel na ang hayop daw hindi tao. Tapos pagdating sa Revelation, ito pala ang hayop ay tao. Ikaw nga, hindi ka talaga nakaintindi, hindi ka kasi nakikinig. Ang hinahanap mo lang, mali. Based dito sa talatang ito, ang hayop ko makatawan sa karian. Walang karian na nag-isang tao lang. Intindihan mo? Walang hari kung wala kang hinaharian o wala kang taong sinasakupan, your subjects. Ibig sabihin, ang hayop na ito ayon sa Bible, kumakatawan sa karian. Pagdating naman dito sa Daniel, ang binanggit sa Revelation, binanggit talaga tao, alam nga naman sasabihin ko, pato yan o manok yan. Tao nga eh. Nakuha mo punto. Kung di mo makuha yan kasi walang common sense, hindi ko na problema yan. Problema mo na yan.
Ito, common sense number 3, Mr. Talibong. Sabi pa ni Talibong, mabasa mismo sa inyong libro Last the Events na ang sabi ni Ellen White, ang Seventh-day Adventist ay mapunta sa impyerno. Ito, and thou, Capernaum, Seventh-day Adventists, who have the great light in point of privilege shall be brought down to hell. Kita mo yan? Mismo ang inyong Ellen White nagsabi na kayo mga Seventh-day Adventists, mapunta para kayo sa impyerno. Common sense number 3, Mr. Talibong, use your common sense kung meron. Alamin ang punot dulo ng kwento. Bago ka magsabi, ang Seventh-day Adventist Church ang tinutukoy dito. Common sense number 1, para maintindihan mo kung ano pong logic ng English. And thou, Capernaum, Seventh-day Adventist, walang sinabing church. Kasi pag sinabi mong church, kabuuhan na ng simbahang Seventh-day Adventist yun. Pero may sinasabi dito, Seventh-day Adventist, plural, may S. May tinutukoy siya dito na tao. Halimbawa, and thou, ibig sabihin, and thou, ibig sabihin, at ikaw. May tinutukoy si Ellen White. Kung ano. At kung ano man ito, yan ang dapat mo maintindihan kasi intindihan mo, lahat ng Seventh-day Adventist may impyerno na. Ang hina talaga ng iyo talagang signal, Mr. Talibong. Sorry lang ha, hindi kita tinitikis o sinisiraan, pero talagang hindi ka nakakaintindi. Dapat makaintindi ka sa tinatawag na Ellen G. White hermeneutics. Right? Ellen G. White interpretations of the writings of the Spirit of Prophecy. Dapat maintindihan mo, itong tinutukoy na, and thou, Capernaum, sino itong tinutukoy ni Ellen White? Seventh-day Adventist Church ba? Kumu wala namang church dito eh. Walang church dyan. Sino ang tinutukoy ni Ellen White dito? Na meron pong tinatawag na great light in point of privilege. May privilege, merong great light. May dakilang tinatawag na liwanag. Ating alamin. Yang binabasa mo, Mr. Talibong, alam mo, sa totoo lang, gustong-gusto ko pagkapag-uusapan natin ay Spirit of Prophecy. Dito ako, hindi ko sinasabing ako'y magaling, but this is what I really want. Dito tayo, kumbati tayo dito, walang problema. Pero ito lang masabi ko sa iyo, pag-aralan mo ng mabuti, hindi lang mali ang hinahanap kasi wala kang makitang mali. Baka sakaling meron, di ituro mo sa akin ng tama. Okay? Kasi ang totoo lang, kung totoo namang Seventh-day Adventist Church ang tinutukoy dito, una, di ako magagalit. Kung totoo. Kung hindi totoo, mas lalo nang di ako magagalit. Ang problema lang, kung galit man ang pag-uusapan, minamali mo ang tinutukoy ni Ellen White. Hindi Seventh-day Adventist Church. May grupo siya ng mga tao na tinutukuyan niya sa patungkol dito sa bagay ito or pinapatungkulan niya. Ating basahin kung ano ito. Ito ang sabi ni Ellen White. Pakinggan mo muna kung anong pagkakilala niya sa Seventh-day Adventist. I am instructed to say to the Seventh-day Adventist the whole world or the world over. Ibig sabihin, kabuhang Seventh-day Adventist to. Hindi lang Adventist, kundi ang tinutukoy niya the world over. God has called us as a people to be a peculiar treasure unto Himself. He has appointed that His Seventh-day Adventist Church, naintindihan mo Talibong, hindi lang Seventh-day Adventist, Seventh-day Adventist Church on earth shall stand perfectly united in the spirit and counsel of the Lord of hosts to the end of time. Hanggang kailan daw, Mr. Talibong? Kasama sa Panginoon, sa panggiya ng kanyang Santong Espiritu, according to the Lord of hosts, ay kasama until the end of time. Tapos sa intindi mo, ay maimpyerno. Alam mo, ang totoo lang ganito, to be fair, since ginagamit mo itong writing ni Sister White, so ang tanong kasi, pinaniwalaan mo ba ang writing talaga ni Ellen White? Kung kinukote mo? O ito, pakinggan mo. Sinabi ni Sister White na ang beasts or ang Babylonia tumutukoy sa mga Romano Katoliko na simbahan. Maraming Roman Catholic church members na mga inosente, mga lovely people, loving people, they are kind and honest people, and yet hindi lang nila alam ang katotohanan. Kasi bati ikaw na dapat magsabi ng totoo ay iyong binabaliwalang katotohanan, tinampered mo pa. Binulgar ka lang ng chief apologist ninyo. Ang printing press mo pala ha, sa Osami City pala. Ito pa. Sinabi rin ni Ellen White, ang Sunday worship ay, this is the mark of the beast. Tanggapin mo yon. Sinabi ni Ellen White, ng pagsamba sa arong linggo ay, ito po ay galing sa pagano. Tanggapin mo rin yon. Pag sabihin mo, ay hindi. Ay di namimili ka lang kung ano yung sa akala mong pabor sa'yo, ay iyon namang tinatanggap habang iba ayaw mong tanggapin. Ngayon, sabi ni Sister White, we are the Seventh-day Adventist people chosen by God. Tanggapin mo yon.
Sabi, hindi, kami talagang Katoliko. O, ibig sabihin lamang, hindi mo tinatanggap ang kabuuan, namimili ka lang ng iyong gusto. Ang tawag niyan, Mr. Talibong, you are not using your common sense. Gumagamit ka lang pala ng mga writings ni Sister White para lamang angkinin mo at pwede mong pangsupalpal sa ibang tao. Hindi katotohanan ang iyong hinahanap. Isipin mo lahat ng Seventh-day Adventist, paimpyerno mo. Tuloy natin. Ito pa, oh. Testimonies for the Church. Okay, 1902 niya sinulat. Seventh-day Adventist Church have been chosen by God. O, kita mo? Have been chosen by God, tapos si impyerno mo. Hindi mo lang naintindihan ang sinasabi niya, mamaya ipaunawa ko sa'yo. Have been chosen by God as a peculiar people, separate from the world. By the great cleaver of truth, He has cut them out from the quarry of the world and brought them into connection with Himself. He has made them His representatives and has called them to be ambassadors for Him. Kita mong Seventh-day Adventist, ambassadors din pala. For Him in the last work of salvation, the greatest wealth of truth ever entrusted to mortals. Ang truth that ever entrusted to mortals is entrusted to the Seventh-day Adventists according to the writing of Sister White. Tanggap mo ba ito? Hindi mo na naman tanggap kasi gusto mo kayo. Testimonies for the Church, 1909. In a special sense, Seventh-day Adventist Church have been set in the world as watchmen and light bearers. Ang tagapagdala ng liwanag Seventh-day Adventist Church, tanong ko sa'yo, tanggap mo ba to? Of course, hindi mo tanggap yan. Bakit? Gustuhin mo naman ikaw. Ang gusto mo lang, kumukuha ka ng putol-putol sa writing ni Sister White para lamang isampal mo sa mga tao. You are not fair enough. You are not fair. Ito pa, bigyan kita ng background doon sa sinabi mong will go to hell. Pakinggan mo ito. May grupo kasi ng mga taong mga rebellious. Ang tawag na natin doon sa aming term offshoots. So anong ginawa ni Sister White? Diniriktan niya at kinonfronta niya ito, sinulatan pa. Pakinggan mo ito. Let us take our positions as Seventh-day Adventist. The name is a true expression of our faith. I am instructed to call upon God's people to bring their actions into harmony with their name, of which they have no need to be ashamed. The Seventh-day Adventist Church faith. Wala tayong dapat ikahiya ng mga Seventh-day Adventist sa ating pangalan. Well blessed whenever it is brought into the character building. Ibig sabihin, pinatitibay ni Ellen White kung gaano po ang pagkakilala niya at pagmamahal niya sa Seventh-day Adventist according to the instructions of God. Pero kay Talibong, si Ellen White daw ang nagsulat ng lahat ng Seventh-day Adventist may impyerno. Common sense, Mr. Talibong. Seventh-day Adventist din siya. Now, para maintindihan mo kung ano tinutukoy niya, dito sa God's Last Day Church, ito ang sinasabi ni Mr. Talibong, ha? O, sinabi ni Ellen White, at ito naman sinabi ni Talibong. Hindi kasi nabantayan ni Talibong Seventh-day Adventist, plural ito. Seventh-day Adventist, hindi individual, kundi may mga kasama ito. Who? So may tinutukoy siya. Who have the great light in point of privilege shall be brought down to hell. So, sino ito mga kapatid? At saka isa pa, Mr. Talibong, hindi mo tinapos pagbasa. Ang ginawa mo, ... Hindi mo binasa kung sino itong Kapernaum na tinutukoy niya at sino itong mga Seventh-day Adventist group of people na sinasabi niya, hindi mo tinuloy hanggang diyan ka lang kasi nagbasa. Anong tawag nito? Mandaraya. Di mo binasa ang kabuuan kung anong tinutukoy. Yan ang dapat mong maintindihan. O, ito pa. Background ng writing ni Sister White brought to hell. Among the professed children of God, how little patience has been manifested. How many bitter words have been spoken. Mga itong mga taong mga nag-upshoot talaga mga bitter words gayon na lamang. How much denunciation has been uttered against those not of our faith. Anong sabi Mr. Talibong? Those, may tinutukoy siya na mga taong hindi na kapananampalataya katulad ni Limit sa panahon niya, 1909. Many have looked upon those belonging to other churches as great sinner when the Lord does not thus regard them. Kung inyong titinan, si Ellen White may tinutukoy kung ano ito. At sino ang tinutukoy niya? Ginamitan niya ng word na those. At tinawag niya, may term sa ginamit, they condemn. May tinutukoy siya. Pakinggan mo Mr. Talibong kasi ito isa sa aking nililecture tungkol sa mga sinasabi ng mga offshoots. Pakinggan mo ito ha. This day church in apostasy, separation is an obsolete necessity. Yan ang sinabi ng offshoots na ginamit mo din. Pakinggan mo ito Mr. Talibong. Galing sa Great Controversy 88, page 45, paragraph 2. Offshoots. They saw that separation from Seventh-day Adventist Church or Seventh-day Adventist was an obsolete necessity.
if they would obey the word of God, they dared not tolerate errors fatal to their own souls and set an example which would imperil the faith of their children and children's children. Ano ang sinasabi dito? Itong mga tao kung aalis man sa Seventh Adventist, mabuti nga necessary ito. Mga taong ayaw makinig kung anong tinuturo ng kasulatan. Ngayon, kung inyong titingnan, ito ang sinabi ni Sister White. May mga tao siyang tinutukoy, Mr. Talibong, na ang mga grupo ng mga taong ito, na mga Seventh Adventist naman sana, mayroong great light, may privilege to the point na sila talaga binigyan ng kaliwanag, pero sila ay mga taong hindi tumutuloy o nagpapatuloy sa katotohanan. Anong ginagawa nila sa writing ni Sister White? Minimis-applied, minimis-interpret. Katulad mo rin, Mr. Talibong. Halimbawa, ito ang sabi ni Sister White, the quotations is misapplied. Kita mo, Mr. Talibong, yung quotation kinuha mo? Misapplied and misinterpreted. The nominal Adventists that are mentioned do not refer to the Seventh Adventist Church. Hindi Seventh Adventist Church ang tinutukoy niya as a whole, Mr. Talibong. In the Comprehensive Index of Ellen G. White Writings, page 205, it is stated that nominal Adventists are not Sabbath keepers Christians. May tinatawag silang those, they, na tinutukoy niya, mayroon kang point of light, mayroon kang light, mayroon kang privilege, but tinalikuran niyo ang katotohanan. Tinawag niya itong nominal Adventist na ang mga taong ito, after all, they are not Sabbath keepers. Mr. Talibong, just like you misapplied and misinterpret the writing of Sister White. Hindi naman kita masisisi kasi hindi ka nga Seventh Adventist, hindi ka nagbabasa ka man, iyo lamang hinahabol kung meron kang makitang mali, tapos ang ginawa mo pa naman, hindi ka buwang katuruan ang iyong tinuturo, kundi ang iyong ginagawa ay ito lang. Iyong pinutol hanggang doon ka lang sa ... Yan ang malaking problema sa'yo. So, common sense number 3, Mr. Talibong, kung if you have this one, alamin ang punot dulo ng kwento. Ano ba ang dulo nito? Ano ba ang dulo ng kwentong ito? Kasi ang common sense niyan, si Ellen White, mister niya at mga anak niya, again, at mga apo niya, at siya pa isa sa mga founders nito, papuntahin niya sa impyerno? Normal ba yun sa taong nag-iisip? Ni buwa nga ayaw magpa-impyerno kahit buwa nga ayaw nga mamatay Ito pa kaya si Ellen White na hundreds ang kanyang librong isinulat. Napakaraming libro dito sa United States of America. Napuntahan ko ang bahay ni Ellen White. Ang United States of America, nagbigay ng papuri kay Ellen White. Merong plaque of appreciation, nakadikit pa doon sa dingding kung paano na kinikilala ang mga writings at contributions ni Sister White pagdating sa sensya, pagdating sa family, pagdating sa counseling, pagdating sa education, pagdating sa spirit of prophecy, pagdating sa evangelism, pagdating sa family counseling at iba pa. Ikaw, meron ka bang sinulat kahit isa? Kahit comics na lang na copyrighted mo? Ang pagkaalam ko, meron ka. Yung tampered. So, intindihin mo yan Mr. Talibong. Ito ang sabi ni Sister White. Doon sa taong katulad mo na gumagamit, misapplied at misinterpreted sa writing ni Sister White. Testimonies to Ministers, page 51-52. They are on the side of the devil. They are on the side of the devil, allying themselves with the enemies of God and the truth. Yari ka patuloy. Gamit-gamit ka pa sa writing ni Sister White, kami pa-impyerno mo. Mag-isip ka. Mag-isip ka. So mga kapatid ko at mga kaibigan, kapamilya, kapag-asa, at kapaglaom doon sa Bisat Mindanao, malinaw po ba sa inyo ang ating pagpapaliwanag? Sa common sense number 1, common sense number 2, common sense number 3, paparito po tayo sa common sense number 4. Actually, bago po pala ito matapos, ito Mr. Talibong, tanggap mo ba ito? Sabi ni Sister White, the addition of the word alone applies to the term Babylon. Itong Babylon, sinabi ni Sister White, to both the apostate Christian church of the many centuries and the fallen Protestant churches and of 1840s, and thus does not exempt, hindi exempt ng Katoliko to, does not exempt the Roman Catholic Church. Nag-represent sa tinatawag Babylon. Now, kanina ginamit mo ang writing Sister White, naka-video ka pa. Tanong ko sa iyo, palibasa pinaniwalaan mo ito. Ito ba pinaniwalaan ito na kayo yung Babylon yung tinutukoy ni Ellen White? Kung hindi mo matanggap, bias ka. Tanggapin mo lang kung anong gusto mo, kunin mo lang kung anong gusto mo para ipanambal mo sa mga tao. Nakakalungkot ka, Mr. Talibong. Ito pa. Common sense number 4.
Palibasa Cebuano ito si Talibong, malimit siyang gumagamit ng mga Cebuanong mga salita. At babasahin. Common sense number 4, Mr. Talibong. Common sense, apply proper understanding to the reading. Ano ibig sabihin? I-apply mo ang tama na pangunawa sa iyong binabasa. Kasi ikaw, Mr. Talibong, di mo naintindihan ang binabasa mo. Palakihin natin to ha. Dito kasi pinalalabas ni Talibong na si Ellen G. White mismo, sabi niya sa kanyang video, pati si Ellen White nagsasabi siya bula ang propita. Pag ka, kasabot Talibong sa imong ginabasa. Padakuon nato niya para masabtan mo. Ipaunawa ko sa iyo. Okay? Ito, Mr. Talibong. Binasa ni Mr. Talibong dito sa libro ni Ellen White na Ang Dakong Away o The Great Controversy sa Cebuano itong pagkasabi. Gitagna kini ni Jesus sa kasayuran nga ang isyu bahin sa tagna sa nahimong labing dako nga pagsuta alang kanila sa katapusan mga adlaw. Og manggula ang daghang mga bakakon nga manalagna, false prophets, og magapasalaag sa kadaghanan, Matthew 24:11, alang sa dugang, Mr. Talibong ha, kung nakasubo ka sa broadcasting, alang sa dugang sa kalaman ninyo mga higalag, mga kaigsunan nga naminaw, ibig sabihin karagdagang kaalaman. Okay? Besides dito sa sinabi niya, may karagdagan pa siyang sinasabi. Alang sa dugang nga pagpasanto, gihatag sa Dios kini nga mga pulong ngadto kang Juan, nga hinigugma, dili ninyo tuuhan ang tanang espiritu. Apan sulayi ninyo ang mga espiritu kung iya ba kini sa Dios. Kay daghang bakakon nga manalagna namang manungha sa kalibutan. Uno 1:4-1. Hinoon, lakip na si Ellen White. Pinalabas ni Talibong na dito sa kanyang reading, si Ellen White kasama na doon sa mga false prophet ayon sa sabi ni Ellen White. Para mo bang sinasabi, ako si Ellen White, bula ang propita din. Alright, i-translate natin sa Tagalog ha. Hinulaan ito ni Kristo Jesus sa kalaman tungkol sa bagay ito sa kanyang hula na pagsabi na ito ay isa sa pinakamalaking dapat alamin na sa huling mga araw magsilabas ang mga bulaang mga propita at kanilang linlangin ang karamihan, Matthew 24:11, para sa karagdagan ng pagpapaunawa o pagpapaintindi. Binigay ng Diyos sa kay Juan ang mga salitang ito na hinigugma, na iniibig. Huwag ninyong paniwalaan ang lahat ng espiritu, kundi subukin ninyo ang mga espiritu. Ano daw ang sabi? May mga espiritong magsilabas. Sabi niya dito, subukin. Subukin ninyo ang mga espiritu kung ito ba ay sa Diyos. Sapagkat maraming mga bulaang mga propita na magsipaglabas sa sanglibutan ito. 1:4. So anong punto dito? May tamang propita, may totoong propita, pero may pabala din, magsilabasan din ang mga bulaang propita. Now, nagkahalo-halo yan. Totoong propita, di totoong propita, tama, di tama. So ang sabi ng Matthew 24 at 1:4-1, suriin, alamin. Sa Cebuano, sulayi, subukan mo kung yan bang propitang yan sa Diyos o hindi. Hindi niya sinasabi lahat na lalabas bulaang propita. Kaya nga sinabi, kalakip niya ani si Ellen White. Suriin mo rin si Ellen White, Talibong, yan ang ibig sabihin. Hindi sinasabi ng Great Controversy si Ellen White bulaang propita. Ang sinasabi dito, the antecedents of this, listen carefully, Mr. Talibong, so that you will be able to understand that. Sabi dito, sulayi ang lahat ng espiritu kung ito ba sa Diyos. Si Ellen White, isama mo na rin sa dapat mong suriin. Hindi sinabi na si Ellen White kasama na rin sa bulaang propita. Kaya yung utak mo, hindi mo talaga pinaganan ng maayos eh. Naintindihan niyo po ba mga kapatid ko, mga kaibigan? Malinaw po ba sa inyo? Mag-message po kayo sa akin mga kapatid kung ito po ba'y malinaw sa inyo. Ulitin ko ha. Sa karagdagan ng kaalaman, ipinagkaloob ng Diyos ang mga salang ito kay Juan, salitang mga ito kay Juan,
na ang sabi, mahal ko mga kapatid, ay ito. Subukan ninyo ang lahat ng espiritu. Yung salitang subukan ninyo ang lahat ng espiritu, kung ito ba sa Diyos, pati na rin si Ellen White, isama mo na rin na subukin mo rin. Pati ako, sama nyo na rin ako, hindi ako propita ha, pero yung sinasabi ko, subukin din ninyo kung tama ba ito hindi. Pati na rin ikaw talibong, suriin ka na rin dapat kung tama ka ba o hindi, sa Diyos ka ba o hindi. Kung yan bang espiritong dala mo, sa Diyos ba hindi, dapat kasali ka rin, dapat suriin. Kaya sabi ko sa inyo, huwag kayong maniwala lang sa sinasabi ko, kundi suriin nyo rin kung ang sinasabi ko tama. Suriin nyo rin kung ang sinasabi ni Talibong tama. Pero isa na sa nagpatunay na sa Talibong di totoo, ang kanilang chief na apologist na si Gita Mundok, na ito pala si Talibong, mapunta rin sa impyerno kasi magtampered ng Biblia, pinagawa niya lang sa Usami City. Yan ang dapat ninyong intindihin. So itong sinasabing bulang propeta, ang sabi, subukin ninyo ang lahat ng mga espiritu. Kung ito ba sa Diyos. Hindi exempted si Ellen White dito na dapat papasok din siya sa subukan. Hindi sinabi dito na si Ellen White bulang propeta, o si Dison bulang propeta, o si Gita Mundok bulang propeta, o kaya si Talibong bulang propeta, at saka itong si Fuckbuster na si Kaburnok. Mr. Kaburnok ha, isa ka rin sa aking pupuntahan. Sabi Kaburnok ko, bantay ka lang sa akin. Pinagbantaan pa ako. Bantay lang daw ako. Bakit? Anong dapat kong katakutan sa'yo, Kaburnok? Ha? Nako. Mag-usap tayo ng salita ng Panginoon, huwag kayong mambanta. At ito naman masabi ko sa'yo, hindi ito pagbabanta. Susundan din kita. Hindi kayo tumitigil. Alam niyo, sabi ng iba, bakit hindi niyo tigilan ng Roman Catholic Church, kaming Roman Catholic Church? Ang totoo lang yan, wala akong appetite na kayo sundan. Di ko gusto yan. Pero ang katotohanan dyan, simple lang. Hindi to para sa inyo, kundi para doon sa mga taong nalilito at nilito ni Talibong. Kasi nangangailangan sila ng paliwanag at nangangailangan sila ng liwanag. Kaya atin po itong dinidiscuss mga kapatid, alang-alang po sa kanila. At para sa inyo na rin. Hindi kayo dapat magalit sa akin. Dapat pa nga ako, pasalamatan nyo at pamirindahin pa nyo ako eh. Bakit? Yung mga taong against sa isang tao, nakakatulong yun sa check and balance. Halimbawa, sa Senado, kung lahat na lang gusto na lang sumunod sa presidente, wala lang magkontrabida ang isa-dalawa, ay di, pati mali, pasok na lahat. Kung merong isa-dalawa, Miriam Defensor Santiago na nag-check and balance, kailangan yon. Baka mamaya may mali nga naman. Kung walang mali, praise the Lord. Kung tama, okay yon. Pero kung sinasabi ko sa inyo maraming mali si Talibong, abay dapat naman din suriin ninyo. Hindi ko mo katuliko kayong katulad ko nung araw. Aba, mga kaibigan, dapat po magbukas na po isip. At ito rin po masabi ko sa inyo, mga kaibigan. Suriin ninyo yung sinasabi ni Talibong. Now, Talibong, nakita mo yung common sense number 4? Hindi sinasabi dito na si Ellen White bula ang propita. Sinasabi dito, maraming mga bulaang propita na magsilabas sa huling mga araw. Hindi sinasabi na lahat ng propitang tinutukoy ng Biblia, bulaan na lang lahat. Magkahalo yan, bulaan at di bulaan. Ngayon, sino sa kanila? Suriin. At hindi exempted si Ellen White doon, hindi ako exempted, hindi ka exempted. Bawat isa sa atin, anumang spiritong taglay natin, ay dapat suriin at dapat alamin at pakaalaman ng mga maraming mga tao para maintindihan. Malinaw. Kung di mo maintindihan, problema mo na yan kasi sabi mo rin, wala ka common sense eh. Ito ang sabi nga, at magsibangon ang maraming bulaang propeta at kanilang ililigaw ang marami. So anong sabi ng Biblia? Suriin ang espiritong sa Diyos ba yun lahat? O hindi? Hindi lahat ng propeta bulaan. May mga bulaan. Dapat nga suriin. Yun ang tama. Okay. Common sense number 5, Mr. Talibong. Common sense. Read carefully and apply common sense of understanding. Ano ibig sabihin? Basahin ng maluwat, basahin ng maayos, at i-apply ang common sense of understanding. Binasa mo na, di mo pa maintindihan, kawawa ka. Kaya kung magbasa ka, carefully, then apply understanding. Ngayon, kung di mo maintindihan, na problema mo na ngayon. Ito, sinabi ni Talibong. Ito ha, na sino daw ang nang-tampered? Siya ba daw ang Seventh-day Adventist? Ito, hindi naman ito nakaintindi. Binanggit niya yung artist. At binanggit ko na rito kay Kaburnok. Kaburnok, binanggit ko na rito sa kanya. Na mayroong isang magazine na nakalagay doon sa query
ang sabi ay, meron bang picture tayo na mayroong vicarious filii na nakalagay? Ang sagot, may kasaysayan ng ganito. May isang evangelist pumunta sa Roma at may nakitang isang tsara ng Pope, pinicturan niya. At itong picture nito, nakuha ng isang artist. Ang sabi naman ng magazine, just to illustrate, ang ginawa ng taong ito, hindi ito inutusan na, ang ginawa ng taong ito, just to illustrate, naglagay siya ng vicarious filii. Gusto niya itong isubmit nung nakita ng General Conference of the Seventh-day Adventists at ng publishing house, ito'y ni-reject, ito'y di tinanggap. Bakit? Sabi pa doon, dubious picture. Mr. Kaburnok at Mr. Talibong, picture ang pinag-uusapan dito, hindi tsara. Ang itinanggi na hindi totoo, yung picture, hindi tsara. Okay? Picture. Sabi, hindi tinanggap. Pero pinalabas naman ni Talibong dito na ang Seventh-day Adventist nang tampered. Bakit? Ang artist nila, kahit walang vicarious filii, nilagyan. Palabas ni Talibong. Sino ngayon ang nang tampered? Hindi nga nakaintindi itong taong ito. Ipakita ko sa inyo yung video niya. Ipakita ko sa inyo ang video niya, mga kapatid ko at mga kaibigan, para inyo pong maunawa ng maayos ang mga bagay ito. Tingnan ko nga. Okay, ito yata yun ha. Sandali lang. Okay. 26. Okay. Ito. Pakinggan nyo po ito ng maigi. Ito yung di niya na... ang totoo niya, naintindihan niya. Gusto niya siyang gumawa ng issue dito. Pakinggan nyo, mapatid. Walang mabasang nakasulat sa tiara na vicarious filii. So ano ang ginawa ng artist? Ano ang ginawa ng artist ng Seventh-day Adventist? Okay? Nilagyan ng vicarious filii. Sino nagsabi? Mismo si Dizon, Pastor Neo. May isang evangelist pumunta sa Roma, sa Vatican. Nakita nila doon yung tsara, yung kuro. Sandali mo na mga kapatid ha. Kunin mo natin ang punto. Sabi niya, sino ang nagsabi? Ang pastor nyo, si Evangelist Dizon. Ito, Mr. Talibong nga, ulitin ko sa iyo ha. Ang totoo niya, nagpapastor ako nung araw. Pero ngayon, hindi ako nagpapastor ng church. Hindi ko gusto tawagin akong pastor. Pero kung yan ang pag-iitan mo, wala akong problema sa iyo. Tulad nung nalaman ko, hindi ka naman pala pare, hindi na kita tinawag na Father Talibong. Hindi ka naman pala pare. So ako naman, sinasabi ko sa inyo yan, pero kung gusto pa ninyong itawag yan, walang problema. Kasi ayaw ko ng title na pastor, ano? Kaya nga ang sabi ko dito sa ating programa, evangelist. Anyway, kung di mo maintindihan, nasasayo yan. Ikalawa, ang iyo namang ipinagdiinan dito na mayroong artist ng Seventh-day Adventist Church. Kita mo ang artist, dinugtong mo doon sa Seventh-day Adventist Church para bang lumalabas ng Seventh-day Adventist may artist tapos ang artist nito nandaya, Seventh-day Adventist ang nagturo at nagsabi? O, pakinggan mo ng mabuti ito para maintindihan mo. Ha? Para maintindihan mo. Tuloy natin. Korona ng Pope. At sa korona ng Pope, pinicturan niya ito. Ang picture, bit-bit niya pa uwi. Nakita ng isa sa mga artists. Ang ginawa ng artist, doon sa korona ng Pope, tiara ang tawag, ang ginawa niya, nilagyan niya ng vicarious filii para lang ma-illustrate. Ma-illustrate. Kaya doon sa tiara. Pero dinagdagan niya ng word na vicarious filii. Ngayon, ito pong picture na ito, nilagay sa query column. Question and answer ito sa Mystery Magazine. Ang tanong, meron bang original picture sa tiara ng Pope na merong vicarious filii? Ang sagot po ng Ministry Magazine, meron ipinadala na ang term na ginamit nga nila ay dubious picture of tiara. Bakit dubious, kapatid? Ang kwento ganito. Years ago, merong isang evangelist nag-secure ng pictures of tiaras of the Pope. Ang ginawa ng artist nito, number 4, in-attempt niya, ginawa talaga niya. Nag-re-illustrate siya. Yun ang purpose niya.
na mayroong pangalang Vicarious Filii. Just for illustration. Pero sa pag-illustrate niya, di nagustuhan ng General Conference o ng magazine. Kasi ang picture altered. Anong ibig sabihin ng altered? Dinagdagan. Hindi na yung original. Nabago ngayon. Sinagdag niya ito. Ang ginawa ng magazine, Ministry Magazine, I would say, nagkaroon sila ng personal examination. Nagkaroon sila ng pagsusuri kung gaano katotoo ito. Kanilang dinesisyonan, failed ito. Hindi karapat-dapat. Bakit? To disclose sa picture na may Vicarious Filii. Kasi wala naman talaga sa picture. Na ngayon, hindi natin yan inilalayo, mga kapatid, mga kaibigan. Hindi po natin yan itinatanggi. See? Sandali mo na, kapatid. So, ipinaliwanag ko yan kasi matagal na yan Parang 6, 7, 8 months ago. Na merong isang evangelist pumunta doon sa Vatican, pinicturan ang tsara ng Pope. Pag-uwi niya, ang ginawa ng artist, just to illustrate, sa corona, nilagyan ng artists ng Vicarious Filii. Nung isasubmit na niya ito, ang ginawa ng General Conference at ng magazine, hindi tinanggap sapagkat tawag na ng General Conference dubious. Ang ginawa mo, dinugtungan mo, dinagdag-dagdagan lang. Kung anong meron, meron. Wala. Pero hindi ito, mga kapatid, connected doon sa salitang, meron ba talagang crown or tiara ang Pope na merong Vicarious Filii? Yan ang kasunod natin pag-uusapan. So, ang pinakapunto dito, mga kapatid, kung atin itong babasahin, ito po ang magazine. Basahin natin ang magazine para maintindihan ni Mr. Talibong. Ito yung magazine. Ngayon, sa magazine na ito, itong nakalagay, mga kaibigan, mga kapatid, in front or back, okay? But and the photographs were without any wording of any sort or any one of the three crowns, front or back, letter, an artist is attempting. Ano yung attempting? Gagawin niya. Okay? Gagawin niya. Attempting Okay? Kung attempted dyan, di tapos na. Attempting to re-illustrate one of our standard books on the prophecies. Took these genuine photographs of a plain tiara, a lettered upon in the three words Vicarious Filii, one of each the three crowns. So, nag-attempt siya. Ang tanong, tinanggap ba ng General Conference? Ang sagot, no. Hindi tinanggap ng General Conference. Ito, one of our leading publishing houses and the General Conference to whom the altered photographs was submitted emphatically rejected it as misleading and deceptive and refused to allow its use. Pinalabas ni Talibong na ang Seventh Adventist may artist at ang artist na Seventh Adventist tinampered ang tiara. Mali, Talibong, ang iyong report. Basahin mo ng maayos. Ang ginawa nga ng General Conference ang ginawa ng artist, di nga tinanggap Bakit misleading? Pero pinalalabas mo na sino ngayon ang nagtampered? Hindi ba ang Seventh Adventist ang artist nila? Di pinalalabas mo ngayon ang Seventh Adventist story nag-altered na samantala, in good faith, hindi nga tinanggap ng Seventh Adventist General Conference. Pero ang tanong ay ito, naintindihan mo kaya ito? Kung di mo naintindihan, bahala ka. Hindi tinanggap kasi inaltered nung artist na tao na hindi naman inutusan. So, noong hindi tinanggap, hindi na-publish. Pero ang tanong, meron ba talagang tiara ang Pope? Kaibigan, pakinggan po ninyo. Ang Pope ay merong tiara. Ang Pope na ito na may tiara, hindi lang iisa. Napakaraming tiara. Bawat Pope nga, merong sariling tiara. At ilang daan na ang Pope, mga kapatid, buwat nung pag-umpisa hanggang ngayon. Kahit nga si Pope Benedict, meron Kahit nga si Pope Francis, ngayon, meron din siyang tiara. Sabi pa ni Cabornok, hindi isinusuot ni Pope Francis at ni Pope Benedict ang kanilang mga tiara. Wala silang tiara. Huwag nga kayo magsinungaling. Ang Pope may tiara, di lang sinuot. Pero bandang huli, ang mga tao na-surprise kasi sinuot na rin ni Pope Francis. Ngayon ang tanong, may tiara ang Pope? Sagot, yes. Dito sa mga tiarang ito, may nakalagay bang Vicarious Filii? Ang sagot, wala. Pero ang tanong, sa napakaraming tiara, may 100 tiara ng mga Pope. Meron bang may tatak?
sa mga tsarang yaon na Vicarious Filii? Ang sagot, yes. Ano patunay? O makinig ka. Galing sa Vicarious Filii magazine. At saka ikaw, Mr. Tabornok, yung sinabi mo na winidraw, ganun hindi sinabi ni Dizon, puntahan din kita. Okay? Huwag kang maglala. Ito, i-type nyo kaibigan ang Vicarious Filii. Meron ba talaga? Ang sagot, yes. Pakinggan nyo. Vicarious Filii galing sa encyclopedia, ha? Vicarious Filii, Latin vicar or representative of the Son of God, is a phrase first used in the force of medieval donation of Constantine to refer to Saint Peter, a leader of the early Christian church and regarded as the first pope by the Catholic Church. Sano daw? Si Constantino, na emperador ng Roma, nag-donate siya ng tiara na ito. At ang tiara na ito, may nakalagay, Vicarious Filii. Ang meaning, representative, the Son of God. Sino nag-donate? Si Constantino. Para saan? Si Apostol Pedro daw ang tumutukoy na siyang unang pope ng mga Katoliko na ginagamit ng mga pope ngayon. Naintindihan nyo ba yon? Ngayon, dito naman, ating makita mismo sa korona ng pope, ito nakalagay. The papal tiara given to Pope Pius IX by Queen Isabel II of Spain in 1850s, the tiara contains no writing. Ito walang writings. Wala yan. Walang nakasulat yan. At ganun din siguro sa iba, wala pa talaga. Pero sa original tiara at sa iba pang mga tiara, meron. O ito, patunay pa ha. Para maintindihan ninyo na maigi. Mr. Talibong, galing ito sa New Advent Catholic Encyclopedia 2012. Pakinggan mo. Since the 14th century, the Pope's tiara has had 3 tiers. According to the Vatican, the 3 layers symbolize the, number 1, the triple power of the Pope, Father of Kings, Governor of the world, and the Vicar of Christ. Meron din si Talibong na meaning yan, may temporary power, siya yung tinatawag na vicariate, at yung tinatawag niya na, ano pa ba yung tatlong sinasabi niya, atin po yung mapuntahan mga kapatid. So, dito mismo, nakalagay talaga na ang Pope ay merong tiara. Na ang tiarang ito merong 3 tiers o 3 layers. Ayon po mga kapatid sa Sunday Visitors, pakinggan niyo ito ha, Sunday Visitors ito, April 18, 1915. The letters on the Pope's crown are this, Vicarious Filii, which is the Latin for the Vicar, the Son of God. Malinaw yan mga kapatid galing sa Sunday Visitor. Ito pa, Vicarious Filii. Tingnan po ninyo ng maigi. Vicarious Filii, mabasa mo yan mga kapatid sa mismong encyclopedia. Ayan, i-type nyo yan, makikita nyo yan. So anong meaning nito? Representative of the Son of God is a phrase first used in the first medieval donation of Constantine to refer to Saint Peter, a leader of the early Christian church and regarded as the first pope by the Catholic Church. So dito ating makikita na talagang merong idinonate ni Emperor Constantine na isang crown o tiara na merong pong nakalagay Vicarious Filii. Saan po mabasa yan? St. Peter's Saints and Angels Catholic Online Retrieve for August 4, 2013. Ito pa. Yan yon mga kapatid. Meron dyan mga nakaukit. Yan yon. Now, ito ha, isa itong letter personal. Pakinggan nyo mga kapatid. Ito ay napakalaking letter po ito. Galing po ito ha, handwritten, show the whole album. Proof that Catholics use the title Vicarious Filii to describe the Pope. This is a notarized page from 1943 by Dr. Johannes Quasten of the Catholic University American in Washington, D.C. Ito nakasulat, the title Vicarious Filii as well as the title Vicarious Christi is very common as the title of the Pope. Saan mabasa? Source, the search of to document and authenticate Vicarious Filii. Pinirmahan pa yan ni Dr. Juanes. Naintindihan mo, Mr. Talibong? That is a very common na tinatawag na titulo or title ng Pope Vicarious Filii. Pinirmahan niya, no? May silyo pa. Yan ang katotohanan ng mga kaibigan. Now,
Bakit ko ito tinutukoy? Bakit ito binabanggit? Simple lamang. May nagtatanong, sagutin. Hindi naintindihan ni Mr. Talibong, ipaunawa. Ganon, kaibigan at mahal kong mga kapatid. Now, ito, pinakalas na to. Common sense number 6. Sabi ni Talibong, kita mo si Dison binuking ni Pastor Stephen Bor. Binuking. Kasi si Stephen Bor, nag-sermon daw, na ang sabi, the words Vicarious Filii are not the name of the Pope, they do not even constitute his official title. So sabi niya, o kita mo, wala naman palang pangalan and it never constitute his official title. Pero kay Dison meron. Binuking ni Bor, ni Stephen Bor, si Dison. Ikaw, Mr. Talibong, di mo talaga naintindihan yung bagay English to. Di mo naintindihan ang sinabi ni Stephen Bor. Pakinggan mo mabuti ha, iparinig ko sa iyo. Iparinig ko sa iyo ang sinabi ni Stephen Bor para maintindihan mo ng maayos. Okay? Tingnan natin kung ito ba yon para matauhan ka. Okay? Sandali lang kung ito ba yon. Ating tingnan para makita mo ng tuwiran. Okay? Ito. Tingnan natin. Ito na si Stephen Bor, mahal ko mga kapatid at mga kaibigan. Okay? was repeated on August 3, 1940. Kasi mga kapatid, Ito. pero akala niya na yun ay official. Your brothers Ay, and nako sisters with naman. disabilities are Sige, limited atin mo na po to itong stairs ipalabas. so that they can perform Now, their salah. ito po atin pong makikita, mga kapatid at mga kaibigan, na ito po ay malinaw na di niya talaga naintindihan ang puntong ito. Para maintindihan ito ni Mr. Talibong, ipaunawa natin sa kanya para po makita nila ang punto na pinupunto ng bagay ito. Okay? Sandali ha, may lumalabas sa ating kasi talaga ito live to live. Allah will relieve Live. Ito naman yung sa Muslim naman ay nananawagan naman sila. Okay. Ang simbahan katoliko, ang Sunday Magazine, yung nauna na publish nila, yan, binasa pa at binasa talaga ng SD Evangelist kasi Stephen Bor. Ito po. This article was repeated on August 3, 1941 of our Sunday Visitor. The Roman Catholic Church disowned what they had said in the first two issues. This is Kita nyo ha? Ito ay sulat ng Iglesia Katolika. First, second issues. But the Roman Catholic, after all, did disown of what they said previously. Ang ibig sabihin, may sinabi na ng first at second ang Catholic, pero sa pangatlo, dinisown nila yung kanilang una at ikalawang sinasabi. Di naintindihan Ibig sabihin, mayroon. Dalawa nga Hindi ibig sabihin, Mr. Talibong, wala. Dinisown lang ng Catholic. Di lang. Kumbaga, winala na nila. Pero meron. Pakinggan natin ulit. what they said. At ang erratum, Really, they are not binasa talaga ng SD Evangelist na si Stephen Bor. Ito po. This article was repeated on August 3, 1941 of our Okay, this article repeated on August 4, 1941. 1941? the Roman Catholic Church disowned what they Okay, the Roman Catholic Church disowned had said in the first two issues. This of what they said on the first two issues. So may two issues na. Nung dinisown nila, ano na ngayon ang pinalabas nilang mga salita? Ito na pinalabas. they said. The words Vicarious Filii Dei are not the name of the Pope. They do not even constitute his official title. Ngayon, ang ginawa ni Talibong, kita mo, wala naman pala. Hindi naintindihan ni Talibong. May first issue na, may second issue na, kailang bandang huli, dinisown nila, nireject nila yung first, second, at sinabi niya, ay wala palang ganon, pero meron na silang naipalabas. Ang problema lang nito ni Talibong, dito lang siya nag-focus sa area ito. So malinaw Malinaw. Dito lang siya nag-focus, kaibigan, sa puntong ito. Pero sinabi ni Stephen Bor, ang first issue at second issue, again, ulitin ko po ni-reject ng Catholic Church. Ibig sabihin, meron. Dinisown lang nila. Meron na.
pero dinisown nila. Di lang naintindihan ni Talibong. Sabi ni Talibong, malinaw, si Dizon ay binulgar ni Stephen Bor. Nakaintindihan. They do not even constitute his official title. So malinaw na bantay sa binasa mismo, pero di tayo magtaka. Bakit? Kita mo? Common sense number 6, Mr. Talibong, pinakahuli ito. Itong videong pinalabas mo kay Stephen Bor, hindi man lang umabot ng 30 seconds. Ang mabuti mong gawin, pakinggan mo at iparinig mo sa mga tao kung ano ang sinasabi niya. Nasa sa inyo yan. Kung ayaw niyong paniwalaan at ayaw niyong makinig at ayaw niyong umintindi, sinabi ni Stephen Bor, again meron ng first issue, second issues, but after all, dinisown, ni-reject ng Iglesia Katolika. At kanilang ipinalalabas na walang ang vicarious filii at hindi nga title ng Pope. Pero hindi na nila mabura kasi na-publish na ng una at saka ikalawa. Ang binasa lang ni Talibong, yung gusto lang pong maintindihan. Bahala ka. Nasa sayo yan. Ito mga kapatid, ang ikatlong issues na lang. Pero lumabas na po yan. So sabi ni Mr. Talibong, hanggang dito lang muna po tayo mga kapatid. Sabi niya, si Dizon lagi na lang nagsasabing gamitin mo ang iyong common sense at saka sense of the common. Ang problema lang kasi hindi lahat ng kapatiran, ng mga Katoliko daw tinutukoy niya, na mayroong common sense kaya hindi naintindihan. Yang common sense ay hindi common sa bawat isa. Ngayon, kung hindi mo ba naman naintindihan kasi wala kang common sense, problemahin ko pa ba naman yan? Bahala ka. Ito nga sabi ko, common sense is the key. Gamitin lang ito ng tama at lalabas kung anong katotohanan. Now, to close, sinasabi ni Mr. Talibong, bakit ninyo kwentahin ang vicarious filii tapos pinalabas nyo 666, lagi nyo lang kami sinisiraan? Mr. Talibong, hindi ka namin sinisiraan. Well, in fact, kayo na mismo ang nagsabi na ang 666 si Felix Manalo. Kininta nyo rin? Ito, bakit nyo naman siniraan si Felix Manalo? Ito. Kasi ang Manalo daw, manalo. Ang MA1, A2, ang NA3, ang AA4, tapos LA5, and then 6-0 or O. So Manalo, di 6 na. Tatlo ng Manalo. Yung original Manalo, anak na Manalo, ikatlong Manalo. So 666 kasi tatlong 6. Paano ngayon kung namatay ito at ang kanyang anak naman ang ikasunod? Di 6,666. Hindi natatama. Gamitin nga ang common sense nyo kung meron kayo. Tapos inyo pang isinama si Ellen White. Sabi nyo, bakit nyo pinakialaman ang Roman Catholic Church? Ang totoo niyan, pinakialaman ninyo ang Seventh-day Adventist. Minali-mali nyo pa ang pagkakwenta kay Ellen White. Halimbawa, ang pangalan niya hindi Helen, kundi Ellen. Mali naman kayo kung gumawa 100 daw kung bigyan niyo ng equivalent. Ito, Mr. Kabornok ikaw isa ka pa. Ito ang sinasabi mo, mali-mali sila kasi nilagyan nila ng equivalent. Dapat i-apply mo na pagka-higher yung nasa kanan, yung sa kaliwa, lower, minusan mo. Kaya hindi lalabas 666. Bakit kung magkwinta ganito? Tapos ang inyo pang ginawa, dinaya nyo pang mga tao. Ang Ellen White, ang White W, ang W ay 0. Ang W ginawa nilang dalawang V na magkakatabi-tabi para lang kalalabasan, Ellen White. Nako naman ang mga ito. Itong W, hinati sa dalawa, naging V. Kaya V at saka V, 55, para palabas silang 11 para magiging 666. Ang ginagawa ninyo, Mr. Talibong, Kabornok, at itong si Rosales, walang iba, inyong tinatampered, hindi lang Biblia, kundi pangalan pa ng tao. Yung tama lang sana. Wag naman yung gawa-gawa nyo lang. Ayok, clear sa inyo ito mga kapatid at mga kaibigan. Ito pong ating Jesus is Coming Again Ministry ay handa pong magpatuloy na maglilingkod sa inyo. Kung gusto ninyo mga Katoliko na titigil sa Evangelist Dizon, ako titigil ako, bakit hindi? Kasi nakakaumay na ang topic na to Sa totoo lang. Pero ang gusto ko lang mangyari, tumigil din kayo, Talibong. Tingnan ko, pagka kayo, Talibong, mayroon ka pang isasangot nito. Naghahanap kayo ng gulo. Gusto nyo tuloy-tuloy. Pakinggan nyo ito sa lahat ng mga Katolik Kung kayo ay ayaw nyo nang mapag-usapan to, tumigil si Talibong. Kasi Mr. Talibong, kung di ka tumigil,
kasalanan mo to. Kasi hindi ako titigil. Pero kung tumigil ka, tigil ako. Ngayon, titigil ako. Dapat tumigil ka. Kung hindi ka titigil, di ikaw nang hamon, tuloy tayo. Ano namang dahilan na aking ititigil kung ito'y sa ikatututo at ikaliligtas ng mga tao? Ang aking sasagutin na lamang, itong si Kaburnok. Hindi ka naman si Kaburnok, huwag kang makialam. Pero ikaw, Talibong, huwag ka nang sumali. Na ngayon kayong mga Iglesia Katolika, kayong mga Romano, sasabihan ko po kayo, mahal ko kayong lahat. Akin tong sinasabi, di para galitin kayo o sasama loob nyo sa akin. Kundi akin tong sinasabi, sapagkat mahal ko kayo, gusto kong malaman nyo ang katotohanan. So again, Mr. Talibong, ang masabi ko sa iyo, tumigil ka. Kasi butata ka naman talaga eh. Wala ka talagang magawa. Wala ka talagang magawa. Latang-lata ka na talaga. Butata ka talaga. Huwag mong kalimutan yung letter ni Gitamundok sa inyo, ha? Na kayong mga nagtatamper ng Biblia, sabi niya, mga walang hiya kayo, mapunta kayo sa impyerno. Chief apologist na ninyo nagsabi niyan. At kung bakit may Bibliang ganon si Talibong, sabi ni Gitamundok na kanilang chief apologist, pinagawa lang ni Talibong sa Usami City. Okay? Yan ang sinabi ni Gitamundok, mga kaibigan. So I hope clear po sa inyo yan at tayo po'y mananalangin sa ating pong pagtatapos. Ama, salamat po ng marami sa inyong dakilang mga salita. Nawa, Panginoon, manawaan ng mga tao at ang lahat ng mga ito at ang katotohanan. Salamat sa inyong pag-ibig, salamat sa inyong pagdinig, salamat sa inyong pagtanggap, salamat sa lahat ng bagay ito. Dalangin namin, Ama, nabuksan po ninyo ang puso't kaisipan ng maraming tao. At ang bawat isa, lalo tigit sa amin pong mga kaibayo sa pananampalatang Iglesia Katolika Romana. Maintindihan nila, Panginoon. Ipagpatawad din po kung sa ako nagkulang at nagkasala. Kung higit man sa nararapat ang aking pong nasabi, kaya nawa, Panginoon, magpatawad. Salamat po sa inyong pagdinig sa aming mga dalangin, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Mga kapatid, marami pong salamat. Mag-message po kayo sa akin kung ito po'y malinaw sa inyo. Ito pong ating Jesus is Coming Again Ministry ay patuloy na sa Diyos ay nagtitiwala, sa Diyos ay nagpapasalamat sa lahat ng katotohanan ng ating taglay. Ako po, ang inyong kapatid, Evangelist Cesar Diaz Dizon Jr., nagpapasalamat. Marami pong salamat, mga kapatid. Jesus is Coming Again program. Jesus is Coming Again program. Jesus ay darating at di magluluwat siya'y darating. Kaibigan, kumanda kang siya ay sa lubong. Jesus is Coming Again program. Inyong makakasama at mapapakinggan ang kilalanang tagapagsalita sa ating Jesus is Coming Again program. Evangelist Cesar Diaz Dizon Jr. Mag-30 ka talaga kahit anong piga.